Zap, kabatak sa iba. Nandito naman tayo sa kay Tito Francis natin. Tito Francis. Yan, yung mga ipon niya. Yan o, bumaba na yung dalawang inakay. Nakakatel. Mga Lutino. Yan. Yung blue opahen tsaka pied cock. Yan. Green. Lilim lang. May itlog. Palitan natin dito itlog. Yun. 4. Yan, mga kakapyan, Lutino, tsaka pearl. Alam ko lang pearl. Hindi natin narami. Tsaka kaya hindi nyo na, ito na yung ating piniram natin. Yan yung green natin, yung nasa flight natin. Pinabreed muna natin dahil wala tayong cages. Tsaka yung albson natin. Dito na sila, oh. Piniram lang natin yan. Wala pa tayong, ito, tingnan mo, ang ganda mag-nesting, oh. Oh, ganda mag-nesting. Oh. Yan, kakatil. Wala tayo alam sa kakatil eh. Alam ko lang pearl. Hindi ako sigurado kung pearl yan. Alam ko sa kakatil. Lutino, alam ko din. Albino. Parang African din yung kakatil eh. Yan yung bagong inakay nila. Mga Lutino, mga solid color. Magpapaalam na ako, kabatak. Bye-bye. Thank you for watching.